So hi mga kantang! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang, mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking bagong video. So ang video natin ngayon mga kantang ay pupunta po tayo sa Hellos! At pupunta natin yung Friends Mall. So ay mga kantang, panoorin niyo po, tapusin niyo po ito. Babu! Salamat po mga kantang! Hello mga kantang! Kaya pupunta ngayon sa Hellos! So, sobrang init po kasi mga kantang, kaya sumasakay kami ng motor. Mga water. Napakainit po mga kantang. So, panoorin po hanggang dulo kung ano gagawin namin doon. Sa ibang daan po kasi kami dumaan kasi may dinaanan lang po kami. Habayin natin para hindi pinag-pinag kasi ang daan lang ang tao-tao. Char. Baka naman mayroong magulit na sombrero, mga kantang. Uy, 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 may kape. Dito banda mga kantang. Maghapon sobrang ulit. Naman ay Barangay Bungaw. Oops, may papaya. So pag Sunday mga kantang, dito kami tumadaan. Bumibili kami ng bulaklak para sa church. Ito yung daanan. Hindi pa siya simentado. Ano pa lang siya mga kantang. Yan, dito tumadaan. Pag kami ay bumibili ko ng bulaklak. Ganda ng mga palayan dito mga kantang. Sobrang ganda ng palay, ang tataba. Hindi na lang at walang baha, hindi sila kawawa. Yung malayo po kasi ang daan dito kaysa doon sa main road, Hindang Tumilongos, ang aming biyahe ngayon. Sa Barangay Bungaw pa lamang po kami. Kami ay aakyat papunta doon sa Santa Cruz. Sa amin mo. Ayan. Diyan may ilog dyan mga kantang. Tapos dito naman ay papuntang Hilongos. Pag kayo ay napasyal-pasyal naman dito, ito yung aming lugar dito sa Hilongos and Hindang. Hilongos. Mamaya titingnan natin kung anong kagandahan doon sa lugar ng Hilongos. Anong mayroon doon sa Hilongos. Yan, pero yung lugar po namin sa Hindang, hindi ko pa po na-i-vlog. Maganda kasi sa Hilongos. Maganda talaga sa Hilongos mga kantang kasi dati maliit lang po yan. Wala pang mga building, wala pang mga mall. Pero ngayon, mayroon na. Mayroon na basta maganda na. Unti-unti nang gumanda yung Hilongos.
bundok. Pakainit. Kaantang nyo, walang sombrero. Ayan na, pakyat na tayo. Akyat na. Actually mga kaantang, meron naman talagang magandang daan doon sa kabila. Main road po yun. Maraming sasakyan. Dito talaga kami dumaan kasi malilim din siya. Mainit po. Kita nyo naman. Paakyat na lang. Nangyari po sa aming silip-silip dyan. Ayan. Ito ay Barangay Santa Cruz. Barangay Santa Cruz. Diyan. Dito naman ay bunga pa din tayo. Ay, ng Hilongos. Mahabang tulay dito po sa Hilongos. Ayan. Ito yung mahabang tulay dito sa Hilongos. Hilongos na po tayo. Hilongos. Mahabang tulay. Maganda dito sa Hilongos kasi may stoplight na po dito sa Hilongos. Bukot tayo. Balag mahutang. So ngayon, pupunta po tayo dyan sa Prince Mall. Ayan. What? Aban, buta. Ayan, tatawid po tayo. Tayo ay... Idilin mo may takpan. Ano taon? Nakoy papanaw mo. Tara, di lagi ato kabalaka kainin ka na ho. Papayan. Ayan po yung Friends Mall. So, gilid tayo kaya baka masagasaan tayo ng malaking mata. Hindi na lang ng video. Yan, Prince Mall. Ito po yung Prince Mall sa Hilongos. Ito yung bagong mall dito sa Hilongos. Meron pa isa nito, kaya puntahan din natin mamaya yung isa. Tingnan natin sa loob kung maganda pa. Tara, let's go! Dito. Ito yung Prince Mall. Maganda po talaga dito. Ay, dito oh. Saan man eh? One stop sa 100. Nay. May tayo. Nasa review. Ay, ganang kayo. Kuhan bila. 15 sa day ni Dere. Ay, mahal ito. Pero siguro tag 100. Hindi ko ito. Yung jacket mo. Ano kong videohan? Ipost, alam mo nga. Yung laman ng Prince Mall. Napakalinis at napakaganda. Lahat ng klase andito. Sapatos.
Merong mga buy one, seek one na ingani day? Asa man electric? May mga palanggana. Caldero. Kaya nga. Isa may porma anak di ay. May mga plato. Hanger. Sandok. Sandokin mo ako. Unsa ni nga nani day? Steamer? Unsa na? Pag magawa ng mga puto. Ganda dito. Meron ding mga basurahan. Dito. May mga timbangan, saka mga plato. Dito po lahat ng gamit dito. Mga gamit, laruan. Ang ganda dito mga kagtang. Baka gusto mong bumili ng salamin. Ito lang gusto ko. Pang-edit table. Pag mag-i-edit, pwede na siya. Ang ganda talaga dito. Meron din mga groceries. Ayan. Pa naman mayroong mga libre sa akin ngayon. Ayan. Di ba? Ang ganda at ang linis po dito mga kagtang. Ang mga gamit sa ating mga mukha. Drink. Feminine wash. Feminine. Merong mga milk. Nutribos dahil may abak naman. Nutribos. Tag 22 na. Vitamin milk. Kanang buko na. Ay, kigwa pa sa atong saan ay. Siguro. Sinilak. May mga gatas. So, ito po yung bago dito. Minsan siya lang. Maganda po siya. Mag-relax lang ito. Hi! Kita naman? Kita naman?